Gusto mo ba mag-franchise ng business sa murang halaga? Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, so bago tayo magsimula, announcement natin. So, available po ang ating mga t-shirt, I Can Change shirt. Yan. So, meron po tayong set package po siya. 3 t-shirt, 1 sling bag, plus shipping fee for only 1,350. And doon po sa mga gusto magpa-advertise ng kanilang mga business, pwedeng products, services. So, pwede nyo po akong kontakin yan. So, I'll be doing one separate video sa inyong product. Then, 1 month ko po siyang babanggitin sa lahat ng mga videos ko. So, in other words, mga 90 videos po siya. At kakalat po yan sa buong Pilipinas at sa iba't ibang bahagi ng mundo. Kasi everyday po nanonood sa atin, more than 30,000 ang nanonood sa atin. So, marami nagsishare. So, malaki yung chance na ma-promote ang inyong business. Very minimal lang naman po ang ating fee for that. Okay? Because I have my technical team who is working on video editing and others. Alright. Okay, so dun sa mga nagtatanong naman sa atin na gustong mag-franchise, okay, na mga negosyo, ano ba yung pwede? Or kanino ba sila pwedeng lumapit? Kasi maraming tanong na ganyan sa atin. Hindi lang 5 ang nagtanong sa atin yan. Gusto nila mag-franchise ng negosyo. Pero hindi nila alam kung saan sila pupunta, di ba? Totoo naman po yan eh. Like ako, meron akong gustong i-franchise. So, magre-research ako. Pero doon sa mga kababayan naman natin na, gusto nilang magkaroon talaga ng start ng business, na franchise, hindi nila kung saan. So, eto na yung kasagutan. Pero bago yan, gusto ko munang ipaunawa sa atin, ano yung advantage ng franchise ng yung business. So, napakarami advantage yan. Number 1, una-una ako sa akin na, yung system. Established na yung system niyan. So, alam na kung anong gagawin mula sa raw materials, marketing, and production, accounting, and everything. So, kasi alam nyo ayan po yung isang napakahirap na ginagawa, yung bubuo ka ng system para sa negosyo mo. Isa yan sa mga dahilan bakit maraming business na hindi nagtatagumpay. Kasi walang system, kulang ang system, meron hindi mga nakikita. Pero pag franchise po yan, nakita ng sistema, procedure, and everything. Yan isang advantage. Second, meron ka ng, gamit, nandyan na, mga raw materials, nandyan na rin, supply nila. And third, marketing-wise, so, hindi mahirap mag-market kasi nga, franchise, kilala na yan nationwide, okay? So, saan po ba tayo pupunta? Natagpuan ko tong page po ng Franchise Philippines, yan, Franchise Philippines. So, ang dami po nilang ino-offer na pwede nating maging business, okay? So, minessage natin sila, sabi ko kung pwede nating i-advertise yan para marami kasi mga delivers na nagtatanong, so okay naman. So, Franchise Philippines po. So, sa halagang 19,999, meron ka na pong 2 food cart business, okay? So, actually may promo sila, kaya lang hanggang September 5, pero I think baka pwede ma-extend or you can contact them. Maamalaga kahit hindi mo ma-avail ang promo, makapag-franchise ka pa rin, di ba? So, meron silang set A. Set A po nila is 3-in-1 business for only 19,999. So, kanina, siguro, set A. So, you can inquire. Pero yun ang nakita natin. Free na dyan, of course, yung unit nila, training, plus yung name, pwede mo na magamit yan, plus assistance na ibibigay nila during the operation, di ba? And set B nila for only 22,999, 7-in-1 business. Ayan, so, alam nyo, napakamura lang po ng, ako, para sa akin di ba yung mga delivers natin, mga OFW na nagtatanong sa atin, ano yung pwede nilang negosyo? Eto na siya, eto na po siya. 3-in-1 for only 19,999, di ba? Meron ka ng 3-in-1 business. Kung medyo malaki naman yung puhunan mo for only 22,999, 7-in-1 business. Okay? So, kung paano, wag po kayo matakot. Doc Jeep, anong procedure? Anong gagawin ko? Di ba kasi may mga, mga nagpapahirap sa atin kaya hindi tayo makapagsimula ng negosyo natin, di ba?
So, wag po kayong mag-alala, kumontak lang kayo sa kanila. So, ito yung contact number nila. Hanapin po si Mr. Denmark, ang kanilang marketing manager. By the way, ito yung mga sample nila. So, meron siya siopaw, siomay, wow sisig, kalye bentilog. So, iba't iba pa. Okay? So, yun yung mga products nila na pwede mong i-avail. Okay? So, yeah. So, ang kanilang office po ay sa EDSA, Southbound Lane, Barangay South Triangle, Quezon City. Yan. Ang number po nila 0977-721-7951 or smart 0939-390-2488. So, hanapin lang si Mr. Denmark. Yan. So, pag tinanong saan nyo galing yan, so, in-advertise kayo kanyo ni Doc Gigi Sunga. Okay? So, pwede ka nang magkaroon ng iyong negosyo. Ano pa hinihintay mo? Kontakin mo na sila ngayon. Ikaw OFW, di ba marami, sinasabi nyo minsan sa akin, Doc G, meron akong 50,000, 100,000, 200,000, pwede na ba pang negosyo? Pwede na. Ito na po yung hinihintay, okay? Mag-franchise ka na sa Franchise Philippines. Alright, so please share this video sa mahibigan natin, OFW, family leaders sa Pilipinas, o yung mga iba-iba pa nating kababayan na gustong magnegosyo. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, and let's go!